No! Okay. God, One, please, no! two, No! three. No! Oh, tayo pa. Oh. Kisa, ikis. 1, 2, 3, go! Sige! Sige yun! Sige! Wala mo gawin lang siya. Opo ka, Sige, opo sige, mo. hopo ha! Ano yung hangin mo sa... Sige, nasa pa mo, simbaba! Ayaw! Sige, 4! Patuloy mo, Dol! Wala, naghangin na yun! Uno! Patuloy mo, sakit na yung agtang runong magtakong! 1, 2, 3, go! Ikaw, charo din yung mabahil din nila doon! Oh, padulig yun, ano ha? Sige, sige ka! 1, 2, 3, go! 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 Kasi pa wala kasuway! Oh, sige, kamu! Kaya kayo, ginapatay na slim! Kasi pa wala kasuway! Oh, sige, humapi ang buwan eh! Humapi ah! Sinada yun, pag-hus-hus! Opo dong, opo. Hoy, opo mo mga bata. Oh, anak! Opo mo ka, opo mo kasi yung... Opo mo. Ano tawag, spaghetti eh? Opo mo, opo. 1, 2, 3, go! Sila no? Sige! Opo mo dai, opo. Opo! Opo niyo! Hoy, opo mo president. Sige! 1, 2, 3, go! Opo mo dai, opo. Ano, kumuha niyo nun? Opo, hoy. 3, 2, 1, go! Hoy, opo sa mo ka. Hoy, opo sa mo kay di makita oh. Ano, dito yung hangin man. Opo sa mo, opo. Tawa nila. 1, 2, 3, go. Sige, ay ang agtang. Nah, wala ba tayo? Wala ba tayo imobiliary mo dire mo? 1, 2, 3. 1, 2, 3, go! 3, go! Wala.